Hi, this is Maureen Mauricio. I would like to congratulate all the awardees of Golden Globe Annual Awards for Business Excellence. Magandang araw mga kaibigan. Sa episode na ito, ating bibigyang pansin ang isang aktres na naging bahagi ng makulay na kasaysayan ng Philippine Cinema at Television, si Maureen Mauricio. Mula sa kanyang mga matagumpay na proyekto noong dekada 80 at 90 hanggang sa kanyang mga pagpapakita sa telebisyon, Ipapakita natin kung paano niya napagtagumpayan ang iba't ibang hamon ng industriya at iniwan ang isang pamana na hanggang ngayon ay hindi nalilimutan. Samahan niyo ako sa pagtalakay sa buhay at karera ng isang tunay na reyna ng pelikulang Pilipino. Umpisahan na natin dito lang sa Pinoy Wisdom. Si Maureen Mauricio ay isinilang noong Hulyo 2, 1971. Bata pa lamang ay nahasa na siya sa pag-arte at hindi nagtagal ay napasok siya sa mundo ng showbiz. Sa kanyang kabataan, mabilis na nakuha ni Maureen ang atensyon ng mga direktor at producer dahil sa kanyang ganda at husay sa pagganap. Ang kanyang pag-arte ay nagsimula sa mga pelikula noong dekada 80 kung saan siya ay madalas na gumanap sa mga papel na puno ng emosyon at drama. Noong dekada 80 at 90, si Maureen Mauricio ay naging isa sa mga kilalang aktres sa Philippine cinema. Kilala siya sa kanyang mga pelikulang puno ng matapang na tema, kabilang na ang Dirty Affair 1990 na nagpakita ng kanyang kahusayan sa pagganap sa mga daring at mature na role. Sa pelikulang Cristo, 1996, ipinakita niya ang kanyang versatility bilang isang aktres na nagdala ng mga eksenang puno ng lalim at damdamin. Bukod sa kanyang mga pelikula, lumabas din siya sa maraming teleserye at drama anthology, kabilang na Ang Maalaala Mo Kaya, kung saan ipinamalas niya ang kanyang kakayahan sa iba't ibang uri ng pagganap sa pamamagitan ng kanyang mga pagganap, naging isa siya sa mga pinaka-pinagkakatiwalaang aktres ng kanyang panahon at napanatili niya ang kanyang reputasyon sa kabila ng mga pagbabago sa industriya ng pelikula at telebisyon. Bilang karagdagan sa kanyang matagumpay na karera sa pelikula, naging aktibo rin si Maureen sa telebisyon. Lumabas siya sa mga sikat na teleserye tulad ng Gumapang Kasalusak. 1990, na nagpatibay pa sa kanyang reputasyon bilang isang versatile na aktres. Isa rin siya sa mga bida sa Ikaw Lang Ang Mamahalin. 2001, isang palabas na nagtampok ng mga malalim na kwento ng pag-ibig at pagkatao. Sa mga taon ng kanyang pagganap sa telebisyon, ipinakita niya ang kanyang kakayahang mag-adapt sa iba't ibang papel mula sa drama hanggang sa mga kontrabida na karakter. Noong 2011, lumabas siya sa Blusang Itim, isang remake ng isang klasikong teleserye kung saan muling ipinakita ni Maureen ang kanyang natatanging husay sa pag-arte. Sa kabila ng mga pagbabago sa industriya, si Maureen Mauricio ay nanatiling isang mahalagang bahagi ng Philippine Entertainment. Ang kanyang kontribusyon sa sining ay hindi malilimutan lalo na ang kanyang mga papel na nagbigay ng inspirasyon at aliw sa maraming manunood. Bagaman hindi na siya gaanong aktibo sa mga balita kamakailan, ang kanyang mga nagawa ay patuloy na naaalala at pinapahalagahan. At diyan nagtatapos ang ating pagtalakay sa buhay at karera ni Maureen Mauricio, isang aktres na nagbigay ng maraming magagandang alaala sa mundo ng pelikula at telebisyon. Ang kanyang mga pelikula at serye ay patuloy na magiging bahagi ng kasaysayan ng Philippine Cinema at ang kanyang legacy ay mananatiling buhay sa puso ng kanyang mga tagahanga. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang kwento ng mga alamat ng Philippine Entertainment. Maraming salamat sa inyong panunood at hanggang sa muli. Dito lang sa Pinoy Wisdom.